Kaya yan sir, mga dating ano siya, taguan ng mga fighters natin, mga guerrilla. Hindi siya natagpuan ng mga Hapon kasi ano, covered ang entrance yan ng World War II. So may ano niya, may secret passage sila doon. Tapos may gagamit silang vines para makababa, tapos tatakpan nila yung mga ano ng mga dahon ayon sa mga guerrilla. Kahit malapit lang yung camp ng Japanese camp dyan, Linyon Hills, saka sa Kituinan Ranch. Yan. Then tapos ano siya sir, pag mga malalakas na bagyo, pwede siyang ano gawing shelter o mga ginagawang evacuation site yan ng mga tao sa labas. Okay. Sa may disco. Tapos ang kuweba, kumbaga matagal na rin siya, underwater pa siya nung araw. Nakalubog sa dagat, may mga corals dyan sa loob, then water lines. Tapos may mga tumirang caveman 3,000 years ago. May mga nakuhang mga bones, remaining bones. So karamihan yan nasa Kamalig Tourism. Tapos pangalan sa Huyupan, ibig sabihin yan is ihip ng hangin. Kasi Bicol dialect siya, ihip-ihipan or blowing. Para pag nandito ka, para ka ano, sa aircon, natural aircon, lamig na malamig. Okay, ano po sir ang mga formation na nandyan sa loob? Rock formation sir, iba-ibang formation sir na nagawa ng tubig. May mga hugis ibon, may parang ano si Moses, tapos yung dalawang ulo ng ahas, then chicken drumstick, yan, Jesus Christ na Black Nazarene. Tapos yung mga bats sa loob, yan, mga fruit bats. Yan. Opo. So, sir, kumusta sir ang protection po ng lugar? Okay naman po sir, kasi may mga, siyempre may mga antay dyan, lapis PNP, tapos yung detachment dyan ng mga Philippine Army. So wala naman pong problema pag pumupunta rito. Opo, sa mga turista sir, kumusta sir ang pagdayo ng mga turista? Okay naman sir, na kumbaga naaamay sila, nag-enjoy kasi nakakakuha sila ng mga sakay, nakapasok para mga picture nila, mga laman nila yung buong history ng kit, sa upload ng mga pictures nila. Then yung una na ano sila kasi pagdating pa lang nila sa Bukana, kung napipil na nila talaga yung pagiging natural na huyup-huyupan. Opo. Magkano sir ang entrance and yung iba pang entrance po dito sir, kumbaga 1 to 6 person is covered ng 300 pesos. Additional it's yun na 20 pesos for environmental fee. So kahit sir mag-isa, 300 pa rin yun. Okay. Opo. So, sige sir, imbitasyon po sa mga turista na pumunta rito sa Huyup-Huyupan. Inibit na po namin kayo sa mga guests namin, mga turista na punta kayo dito sa Huyup-Huyupan ng ventilated cave namin to na mga pangalan pa lang mag-ano muna siya na Huyup-Huyupan dahil sa ihip ng hangin. Okay.